Pamuntalbat ka? Wala na, libre. Birthday ko ngayon eh. Kaya sabi sa'yo, kaya ba naghahanap ng nasa kanya libre, mag-helmet ka. So yun. Bali medyo gabi na. 11:44 PM, April 4, 2022. So tomorrow, mamaya-maya lang, April 5 na. So special day ni Motolex, birthday. 45 years old, batang-bata. So ang gagawin natin tonight, magti-treat tayo ng isang Joyride passenger. Sasakay sa atin kung saan man siya pupunta. I-treat ko yung kanyang pamasahe. Ayos ba yan? Papagas muna tayo para diretsuhin na. Agad unleaded. Ayan. Dito. Ha? Di ba pasukan? Iyan. Matiin ko naman ako. Birthday ko mamaya. Birthday. Motolex. Motolex. Pahala mo? Silvaro. Silvaro. Shoutout dyan ha. Ayan. Anong oras na? Yun ang dinapin. Oras? 11:46. 11:46 ng anong date ngayon? Na 4. April 4, April 5 bukas. Ang gagawin ko sa vlog ko, yung huling pasahero ko, hindi ko na pagbabayarin. Di ba? Pa-birthday, invite ko muna ha. Ayos ba yan, Michelle? O yan, maraming salamat kay Michelle. Pinagkasan ako. Hanap na tayo ngayon ng pasaherong maswerte na isasakay natin ng libre. Kasi uwi na ako eh, mag-alas 12 na. Okay na, let's go. Waiting for booking. Dito tayo ngayon sa may Petron, malapit sa may Metro. Kaya lang umaambon at naghahanap pa tayo ng booking. Babay. Matalban, libre. Libre na, Matalban. Ikaw ate. Pamuntalban ka? Wala na, libre. Birthday ko ngayon eh. Kaya sabi sa'yo, kaya ba naghahanap ng nasa kanya libre, mag-helmet ka. Yan, si ano ulit pangalan ulit? Gerald Paario. Alright. Okay, may nasakay tayo si Idol Gerald dahil walang nag-book sa atin mula kanina. Nagdaanan na si Gerald na nag-aabang ng masasakyan, UV. Dahil birthday nga ni Motolex, mag-try tayong makalibre ng pasahero today. So yan, shout out kay Gerald. Thank you. Sambati naman, happy birthday! Happy birthday ha! Kasunod, happy birthday Motolex! Yun! Alright, thank you! Alright, Thank you. Okay. Ay, so saan ulit tayo? Sana marami yung matulungan. Huwag ka mag-alala. Magkikita pa tayo. Okay, thank you ha. Sige. Salamat. So yun, kahit pa paano, nakapagbigay tayo ng ngiti sa ating kapwa. Halit na bagay ay meron na ating